Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na rin ang lahat sa bahay ng general. Kasabay nito ay ipinaalam ni Ching Ching sa kanyang ama na kasama niya ngayon si Master Ying, isang master pagdating sa mga Genesis Rune. Kaya may pagkakataon na silang mailigtas ang kanyang kapatid mula sa lason. Agad namang nagbigay galang ang ating bida sa general at kinamusta rin niya ito sa ngalan ng kanyang ama. Nagsaad ang general na maayos lamang siya at kasabay nito ay ibinaling na niya ang kanyang atensyon kay Master Ying. Pinuri rin niya ito dahil matagal na niyang narinig ang kakayahan nito ngunit ngayon lamang sila nagkaroon ng pagkakataon na magkita. Nagpasalamat naman si Master Ying sa papuri ng general at sinabi niya na kung tungkol sa miasma poison ang problema ng kanyang anak, may paraan siya para magamot ito. Natuwa naman ang general nang marinig niya ang magandang balita kaya ipinangako niya na sa oras na mapagaling ni Master Ying ang anak niya, bibigyan niya ito ng malaking gantimpala. Ginamit naman ito na pagkakataon ni Chi Hao para ipaalam sa general na ang pamilya niya ang nagimbita kay Master Ying. Napaisip ang general na kung mapagaling na ni Master Ying ang anak niya, mukhang kailangan niyang suportahan ang Chi sa hinaharap na siyang kalaban ng kasalukuyang emperador kaya nagdalawang isip siya dito ngunit sa huli ay wala na rin siyang nagawa kundi tanggapin ito basta't gumaling lang ang anak niya sa lason. Ipinangako rin niya na siya mismo ang bibisita kay King Chi sa oras na mawala na ang lason sa katawan ng anak niya. Tiningnan naman ni Chi Hao nang may pang-iinis ang ating bida matapos itong sabihin ng general mismo. Pagkatapos nito ay dinala na rin ng mag-ama ang lahat sa kwarto ni Wei Bing. Inutusan na rin ng general si Master Ying na maaari na siyang magsimula sa kanyang dapat gawin. Sinuri muna ni Master Ying ang lason sa katawan ng bata at napagtanto niya na malala na pala ang lason na ito dahil umabot na ito sa loob mismo ng mga buto. Kaya kapag tumagal pa ito, ikakamatay ito ng bata. Nabahala naman ang mag-ama nang marinig nila ito habang nais naman ni Yao na malaman kung ano ang paraan na gagamitin ng matanda. Hinawakan naman ni Chi Hao si Ching at sinabihan niya ito na huwag mag-alala dahil si Master Ying ay bihasa sa ganitong lason kaya sigurado niyang matutulungan nito ang kanyang kapatid. Ang unang ginawa ni Master Ying ay gumawa ng isang third grade Genesis rune upang matulungan ang bata na maabsorb niya ang lason ng mas madali. Lumabas naman ang pawis sa mukha ng ating bida dahil alam niya na kapag naging matagumpay ang ginawa ng matanda, mawawala ng Heneral ang kanyang ama, ang malalapa, wala rin tutulong sa kanila na pumasok sa ruins ng Blackwater. Samantala, hindi naman nagustuhan ni Yao Yao ang ginawa ng matanda dahil walang kwenta ito para sa lason. Pagkatapos ng ilang segundo, natapos na rin ni Master Ying ang paggawa ng marka sa katawan ng bata, kasabay nito ay nagsimulang mawala ang aura ng lason sa katawan nito. Nabahala rin ang mag dahil nakita nila ang pagsigaw ng bata dahil sa sakit, ngunit sinabihan sila ni Master Ying na normal lang ito. At sa huli ay tuluyan ng nawala ang lason sa katawan ng bata kaya nagpasalamat agad ang mag-ama sa kanya. Natuwa naman si Chi dahil sa wakas ay may utang na loob na sa Chi Manor ang general. Ibig sabihin nito ay sa kanila na ang suporta nito at mas magiging madali na ang pagpasok nila sa ruins ng Blackwater. Kasabay nito ay nagmungkahi ang general sa ating bida na mas mabuti kung mananatili na lang muna sila ng pangkat niya sa barracks ng Kenblan dahil mas ligtas sila doon. Nagbiru naman si Chi Hao na mukhang nasayang lamang ang paglalakbay ng prinsipe para magpunta dito. Hindi naman nakasagot dito ang ating bida dahil alam niya na wala silang laban dito. Pero nagtanong naman si Yao Yao sa kanya kung ano ang dahilan kung bakit nagyayabang siya. Sa katunayan, mas naging malala pa nga ang lason sa katawan ng bata kaya mukhang hindi na ganoon kagaling ang matanda tulad ng pinapalabas nila. Nainis naman si Master Ying nang marinig niya ang mga sinabi ni Yao Yao pero hindi na siya pinansin pa ni Yao Yao at kinutsa niya ang marka na ginawa nito. Nagalit naman si Master Ying sa mga paratang ni Yao Yao kaya binalaan niya ito na kapag hindi pa siya tumigil ay paparusahan niya ito. Mas lalong naging determinado naman si Yao Yao kaya humingi siya ng karayong sa kanila upang mapatunayan niya na tama ang sinasabi niya. Sinabihan naman ni Chi Hao ang general na huwag siyang maniwala sa babaeng ito dahil hindi nito alam kung ano ang pinagsasabi niya. Pinaalalahanan naman ng ating bida ang general na ang pinag-uusapan nila dito ay ang buhay ng kanyang anak kaya mas maganda kung makinig muna ang general sa kanila. Wala namang nagawa ang general kundi gawin ang sinabi ni Yao Yao, gamit ang isang mahabang karayom ay tinusok niya ang likod ng bata. Nang kunin na niya ang karayom ay sumama rin ang nakatagong lason sa katawan nito. Kaya nagagalit niyang tinanong si Master Ying kung ano ang ibig sabihin nito. Nagdahilan naman ang matanda na maaaring nagkataon lamang na may naiwan na lason sa katawan ng bata. Sumang-ayon naman dito si Chi Hao kaya hiniling niya sa general na bigyan nila ulit ng pagkakataon si Master Ying na gamutin ang anak niya. Ipinaliwanag naman ni Yao Yao na ang Genesis rune na ginamit ni Master Ying ay walang kakayahan na maalis ang lason. Sa katunayan, ito ay isang suppression genesis rune kung saan tinitipo nito ang lason sa isang lugar lamang. Kaya pagkatapos ng isang taon ay tiyak na babalik ulit ang lason sa katawan ng bata at mawawalan siya agad ng buhay dahil dito. Hindi rin nakapagsalita ang matanda ng sabihin ni Yao Yao na sa tingin niya ay namatay na ang ibang genome niya dahil sa lason. Napansin rin niya ang galit na galit na aura ng general kaya agad siyang tumakbo upang tumakas ngunit bago pa man siya makalabas ay agad naman siyang inatake ng general. Kasabay nito ay inutusan rin ng general ang mga bantay niya na dalhin sa pahingahan si Chi Nang makaalis na ang dalawa, naiwa naman sa loob ang mag-ama at ang ating bida. Nalulungkot rin si Ching Ching dahil mukhang wala na talagang paraan para maligtas ang kapatid niya. Nagsaad naman si Yao Yao na huwag umiyak ang mga ito dahil hindi pa naman patay ang kapatid niya. Humingi naman ang paumanhin ang general dahil sa inasal niya kanina sa dalawa. Kasabay nito ay tinanong rin niya si Yao Yao kung may paraan ba siya para matulungan ang anak niya. Nagsaad naman si Yao Yao na hindi niya kayang tulungan ang bata ngunit kaya itong gawin ng prinsipe. Nagtaka naman si Yuan dahil hindi niya alam kung ano ang tinutukoy ni Yao Yao. Pero nang makita niya ang reaksyon ng mag-ama, wala na siyang nagawa kundi magpanggap na kaya nga niyang gawin ito. Tinanong rin niya si Yao Yao kung ano ang gagawin niya para magawa ito. Nagsaad naman si Yao Yao na kailangan nila ng sampung araw para maging handa ang mga materyales na gagamitin para sa paggamot ng lason. Natuwa naman dito ang general kaya sinabi niya na kukunin nila agad ang kahit anong materyales na kailangan ng prinsipe. Naisip naman ng ating bida na ito na ang pagkakataon niya para makuha ang tiwala ng general kaya sinabihan niya ito na may dalawa siyang kondisyon bago niya gawin ang paggamot sa anak niya. Ipinaalam niya sa general na ang unang kondisyon ay dapat tulungan siya ng ka na makuha ang fire spirit grain. At ang pangalawa naman ay nais niyang ibigay ng general sa kanya ang Genesis Swallow Rock. Agad naman na pumayag ang general sa mga kondisyon na ito basta't gumaling lang ang kanyang anak. Nagtanong naman si Ching Ching sa kanya kung talagang naniniwala siya na may kakayahan ang prinsipe na maalis ang lason sa katawan ng kapatid niya. Nagsaad naman ang kanyang ama na wala na silang pagpipilian pa kundi paniwalaan ang salita ng kanilang prinsipe. Nang makapasok na ang panig ng ating bida sa kanilang silid, agad naman na nagtanong si Tai Shan sa kanya kung alam ba talaga niya kung paano alisin ang lason sa katawan ng bata. Ipinaliwanag naman ng prinsipe na hindi niya alam kung paano ito alisin kaya ang dapat nilang asahan ngayon ay si Yao Yao. Kasabay nito ay agad na niyang tinanong si Yao Yao kung ano ang dapat niyang gawin. Nagbiru naman si Yao Yao na hindi niya tutulungan ang mga ito dahil masama ang pagtanggap ng mga ito kanina sa kanila. Natawa naman dito si Yu Wei dahil alam niyang pinapakabalang ni Yao Yao ang prinsipe, Matapos ang ilang sandali ay isinulat naman ni Yao Yao sa isang papel ang lahat ng materyales na kailangan nila para maalis ang lason sa katawan ng bata. Nagulat naman ang ating bida nang makita niya kung gaano kadelikado ang mga materyales dahil ang lahat ng mga ito ay lason rin. Ipinaliwanag naman ni Yao Yao sa kanya na kailangan nilang gumamit ng lason para mapagaling ang isang lason. Ang rune rin na gagawin niya ay isang second grade na rune, ang Thousand Poison Erosion Rune. Natakot naman ang ating bida dahil alam niya kung gaano kalakas ang mga laso na papel, pero sa huli ay wala na rin siyang nagawa kundi gawin ito. Kaya ibinigay na niya ang listahan kay Taishan upang maanda na ito ng general. Pagkatapos ay sinabihan na rin niya si Yao Yao na handa na siyang magsimula sa pag-aaral kung paano gawin ang rune ito. Ngunit sinabihan naman siya ni Yao Yao na bukas na nila gagawin ito dahil ngayon ay pagod na siya. Wala namang nagawa ang ating bida kundi pumayag na lang dito sa mga sumunod na sampung araw, upang maiwasan ang pagkabaliw ng general dahil sa maaaring pagkawala ng kanyang anak, ibinuhos ni Yuan ang lahat ng kanyang pagsisikap sa pag-aaral ng Thousand Poison Erosion Rune. Ang Thousand Poison Rune ay tila isang makapangyarihang teknika o kasanayan na nangangailangan ng malalim na kaalaman at dedikasyon upang maunawaan at magamit ito ng maayos. Sa mga araw rin na ito ay walang tigil ang pagbabantay nila ni Wei at Tai Shan dahil alam nila kung gaano kapanganib laso na pag-aaralan ngayon ng prinsipe. Sa kabilang banda, nag-aalala naman ng mag dahil nalaman nila na mabagsik na laso ng hinihingi ng prinsipe para gamitin sa paggamot kay Wei Bin. Kaya hindi nila alam kung maayos lang bagamitin ito. Samantala, nalaman naman ni Hao ang paggamit ng laso ng prinsipe para alisin ang lason sa katawan ni Wei Bin, kaya nasabi niya na kapag nagkamali ang prinsipe at napatay niya ang bata, tiyak na magagalit sa kanya ang general. Sa ganitong sitwasyon, tiyak na may pagkakataon pa rin siya para makuha ang suporta ng general laban sa Zhu family. Matapos ang isang araw, inaya ni Yuan ang mga kasamahan niya na magpunta sa general dahil handa na ang gamot. Sa harapan ng lahat ay nagsimula ang ating bida na pagsamahin ng lahat ng lason kaya nabahala na lang si Ching Ching kung talaga bang alam ng prinsipe ang ginagawa niya. Ipinangako naman ni Yuan na ang lahat ng ito ay sangkap para magawa niya ang isang Genesis rune, kaya hiniling niya sa mga ito na magtiwala lang sa kanya. Nagsaad naman ang general na alam niya kung ano ang panganib sa paggamit ng ganitong mga lason kaya hinayaan lang niya ang prinsipe na makapag-focus sa ginagawa nito. Pagkatapos nito ay nakumpleto na rin ni Yuan ang mga materyales na kailangan niya. Kaya binuksan na niya ang kanyang divine soul upang simulan ng paggawa ng marka. Kasabay nito ay ilang laso naman ang nawawala sa paghagod ni Yuan ng kanyang brush sa likuran ng bata. At sa isang iglap ay nabuo niya ang isang first grade na rune, pero hindi lang ito dito natapos dahil nagbago ang antas ng rune at naging dalawang first grade ito. Napansin rin ng general na ang pattern sa marka na ginawa ng prinsipe ay parang isang battlefield formation. Muli namang sinimulan ulit ni Yuan ang paghagod ng kanyang brush at muling nagbago ang antas ng rune sa ngayon ay nasa antas na ito ng second grade. Kaya kahit ang mag-ama ay aminado na sobrang komplikado ng rune na ito. Matapos ang ilang sandali ay natapos na rin ang ating bida ang pagguhit sa marka at napansin ng lahat ang pag-alis ng lason sa katawan ng bata. Kinontrol naman ni Yuan ang agos ng lason gamit ang unang marka kaya mas naging mabilis ang pagkawala nito. Namangha naman dito ang general dahil ngayon lang niya nakita ang ganitong pamamaraan ng paggawa ng isang rune imprint. Kasabay nito ay tuluyan na rin nawala ang itim na kulay sa katawan ng bata. Kaya natuwa na lang ang dalawa nang makita nila. Pero nagsaad naman si Yuan na hindi pa dito natatapos ang proseso dahil ngayon ang kailangan niyang gawin ay siguraduhin na wala na ang mga lason sa katawan niya. Sa loob ng silid, isang makapal na usok na itim ang bumangon at bumalot sa paligid. Habang nagaganap ang labanan sa pagitan ng rune at ng miasma poison. Unti-unting humina ang miasma poison. Isa-isa itong na-neutralize ng Genesis Rune na patuloy na lumalaban at sinisira ang kapal nito. Kasabay ng pagpigil sa mismo, kinakailangang ayusin at panatilihin ni Yuan ang lakas ng Rune na ginagamit niya. Kahit na ang espiritu ni Yuan ay nasa illusory stage, napakalaking hirap pa rin ang dala ng sabay-sabay na pagkontrol sa maraming Rune. Nagdudulot ito ng matinding pagkapagod at itinulak siya sa kanyang limitasyon. Sa kabila ng sakit mula sa pawis na dumadaloy sa kanyang mata, na natili siyang nakatutok sa kanyang gawain. Lumipas ang oras ng mabagal at, sa hindi inaasahang pagkakataon, dalawang oras na ang nakalipas. Ang miasma poison sa katawan ni Wei Bin ay kapansin-pansing nabawasan at bumaba rin ang densidad nito. Nang maramdaman ng lahat ang kaginhawaan, bigla na lamang kumalat muli ng agresibo ang miasma poison na tila umaatake sa lahat ng direksyon. Dahil dito ay nabahala si Ching Ching dahil kumakalat na naman ang lason papasok sa malalim na parte ng katawan ng kapatid niya. Pero sinabihan naman sila ng ating bida na hindi nila kailangang mabahala dahil hindi niya hahayaan na mangyari ito. Kasabay nito ay tuluyan ang nag-activate ang buong rune at kinain na nito ang lahat ng lason. Matapos ang labing limang minuto ay tuluyan nang ang nawala ang lason sa katawan ng bata. Kaya natuwa na lang ang kanyang ama at kapatid dahil dito. Nawala naman ang lakas si Yuan kaya bumagsak ang kanyang katawan kay Yao Yao. Pero agad naman siyang binalaan ito na kapag hindi pa siya tumayo ay kakainin siya ni tantan. Wala namang nagawa ang ating bida kundi tumayo agad, kasabay nito ay nagbigay rin ng pasasalamat sa kanya ang general dahil sa pagliligtas niya sa buhay ng kanyang anak. Tinanggap naman ito ng ating bida at kanyang sinabi na wala lamang ito sa kanya. Pagkatapos ay agad na rin na ibinigay ng General ang Genesis Swallow ang rock sa ating bida. Habang ang tungkol naman sa Blackwater ay pag-uusapan nila ito mamaya kapag nakapagpahinga na siya. Sa kabilang banda, nagulat naman si Chihao nang malaman niya na gumaling na ang prinsipe si Waybin. Nainis rin siya dahil ang lahat ng kanyang effort sa pagpunta dito ay nawala na dahil sa ginawa ng prinsipe. Nagmungkahi naman si Chiling na kailangan nilang umalis na sa Kenglan dahil sila lamang ang babantayan ng general dahil nasa prinsipe na ang suporta niya. Nagagalit naman na sinabi ni Chihao na mukhang nais talagang mamatay ng general kaya ibibigay niya ito sa kanya. Kaya nagdesisyon na siya na magpunta sa Blackwater upang hingin ng tulong ng Poison King. Matapos ang isang araw, sa loob ng manor ay muling nagpasalamat ang general sa tulong ng ating bida. Agad din niya itong pinaupo upang mapag-usapan nila ang tungkol sa pagpasok sa ruins ng Blackwater. Agad naman na ipinaliwanag ng prinsipe na nais niyang makuha ang Fire Spirit Grains dahil magiging mapanganib para sa kanilang imperyo kapag nakuha ito ng ibang tao. Nagsaad naman ang general na tutulungan niya ang prinsipe na makuha ito. Agad rin na ipinaliwanag ng general kung ano ang dapat nilang malaman sa Blackwater area. Ang Blackwater ay isang napakalawak na lugar, at lahat ng alam nila hanggang ngayon ay bahagi lamang ng panlabas na bahagi nito. Noong unang panahon, marami raw makapangyarihang mga grupo ang umiiral sa Blackwater, ngunit tila nawala na sila kamakailan lamang. Ang lugar ng mga ruins, ayon sa kanyang mga especially-ia, ay mga labi ng isa sa mga sinaunang grupo na tinatawag na Battle Puppet Sect. Sila ay kilala sa kanilang kakayahan na lumikha ng mga makapangyarihang puppet na ginamit sa digmaan. Dahil dito, ang lugar na ito ay lubhang mapanganib, sapagkat ang mga puppet na naiwan ay mga mandirigmang nakamamatay. Ang pinakamahirap na bahagi ay ang presensya ng isang dambuhalang puppet na ahas na ginawa mula sa espiritu ng isang Genesis Beast na may 4th grade na kapangyarihan. Kahit isang eksperto sa Alpha Origin Stage ay nahihirap ang labanan ng naturang puppet. Nagulat naman si Yuan nang marinig niya na malakas na 4th grade Genesis Beast spirit pala ang nagbabantay sa runes. Kaya ibig sabihin nito ay mahihirapan sila na makapasok agad sa lugar. Ang malala pa ay kailangan rin nilang mag-ingat sa mga ibang puwersa na maaaring nais rin maglakbay sa loob ng ruins. Sinabi naman ng general na ang matinding kalaban nila doon ay ang Black Venom King ng Blackwater. Alam rin niya na malaki ang ambisyon ng taong ito kaya tiyak na sasali ito sa pagpasok sa loob ng ruins. Nagsaad naman ang ating bida na hindi rin nila maaaring kalimutan na lang ang Chimanor. Napaisip naman ang general na binabantayan ngayon ng emperador ang bawat galaw ni King Chi Qi kaya tiyak na hindi ito makakapunta dito. Ang problema na lang nila ay ang anak nito na si Chi Hao, kaya inutusan na niya ang mga bantay na bantayan nila ang batang ito. Matapos ang ilang sandali ay dumating naman ang isang bantay at iniulat niya na kahapon pa umalis si Chi Hao kasama ang mga tauhan nito. Nainis naman ang general dahil matalino rin ang batang ito. Sinabihan rin ng general ang ating bida na limang araw mula ngayon ay magsisimula na silang maglakbay papunta doon. Isasama rin niya ang lima sa kanyang Heaven Stage Expert upang tulungan sila sa kahit anong panganib doon. Nagpasalamat naman ang ating bida sa kanya nang marinig niya ito. Nang mawala na ang ating bida sa loob ng silid ay natuwa naman ang general dahil malaki na ang pagunlad ng batang ito. Dati ay isang mahinang prinsipi lang ito ngunit ngayon ay naging isang tunay na dragon na ito. Nagsaad naman si Ching Ching na kahit magaling sa paggawa ng rune ang prinsipe ay hindi pa rin ganun kalakas ang power nito. Hindi naman dito sumang-ayon ng kanyang ama at sinabi niya na anim na buwan pa lang mula nang magsimulang magsanay ang prinsipe sa kanyang walong principle ngunit nabuksan na niya ang kanyang walong principle. Nang hihinayang rin ang general dahil kung nasa prinsipe pa rin ang kanyang dragon chi ay tiyak na mas malakas pa sana ito ngayon. Ngunit dahil sa ginawa ni Emperor Wu ay nawala ang tadhana nito. Matapos ang ilang araw ay nagpatuloy naman ang pagtaas ng antas ni Yu Wei dahil sa pagsasanay niya ng fire at cold chi. Sa mga oras na ito ay sinusubukan niyang pagsamahin ang dalawang magkaibang elemento sa kanyang dwelling chi. Dahil dito ay nabuulin niya ang bagong uri ng chi, ito ay ang pinagsamang apoy at yelo, ang Flame Thunder Sutra. Isang malakas rin na aura ang pumasok sa katawan niya dahil dito. Pinuri naman siya ng prinsipe dahil sa kanyang tagumpay, at sa tingin niya ay malapit nang makontrol ni Yuei nang tuluyan ang dalawang magkaibang chi na ito. Nagtanong naman si Yuei sa kanya kung nais ba niyang subukan ang bagong lakas na ito. Hindi naman ito tinanggap ng ating bida dahil alam niyang mas malakas na sa ngayon si Yuei. Bukod pa dito ay kailangan niya pang pag-aralan ng mabuti ang Ancestral Dragon Scripture kaya wala siyang oras ngayon na magpahinga. Sa kabilang banda, sa loob ng Blackwater kung saan nakatira ang Black Venom King ay nagpunta naman doon si Chi Hao. Hindi rin inaasahan ng Black Venom King na nais makipagtulungan ng Chi Manor sa kanya. Ang taong ito ay walang iba kundi ang isa sa kasalukuyang pinakamalakas na master sa Blackwater area, siya rin ang City Lord ng Venom City na siyang itinayong niya sa loob ng Blackwater area. Ipinaliwanag naman ni Chi Hao na may isang ruin ang nadiskubre sa gitna ng Blackwater. Sa ngayon, ang emperador at ang general ay nagtutulungan para pasukin ito. At ang kanilang Chi Manor ay walang kakayahan na labanan ang mga ito. Kaya sa tulong ng Black Venom City ay maaari nilang makuha ang kayamanan sa loob ng ruin habang may lakas rin sila na wasaki ng puwersa ng emperador. Tumawa naman ang Black Venom King at kanyang sinabi na wala siyang takot sa general kaya maaari niyang gawin ito. Nagsaad si Chi Hao na alam niya kung gaano kalakas ang Black Venom King ngunit sa tingin niya ay hindi pa rin sila sapat para malabanan ng todo ang puwersa ng General at ang Imperial Guards. Napagtanto ng Black Venom King ang ibig sabihin ni Chi Hao kaya nagsaad siya na hanggat wala dito ang Alpha Origin Stage na bantay ng Emperador ay walang sinuman sa puwersa ng General ang kayang labanan siya. Kaya kung nais kunin ng Chi Manor ang kanyang tulong ay dapat bigyan sila nito ng gantimpala. Ngumiti naman si Chi Hao at kanyang sinabi na kapag nakuha nila ang Fire Spirit Grain ay lalaban na nila agad ang Royal Family para sila na mismo ang mamuno sa Zoo Empire. Kapag nangyari yun ay ibibigay nila sa kanya ang Kenglan District bilang kabayaran sa tulong niya. Nagustuhan ng Black Venom King ang nais gawin ng Chi Manor kaya pumayag siya na sumali sa kanila. Ngunit dahil parang maliit lang nagantimpala ang Kenland, Nais rin niyang makuha pa ang kalahati ng Blackwater na siyang nasa ilalim pa rin ng Zoo Empire. Nabahala naman dito si Chi dahil halos 25% na ito ng teritoryo ng Zoo Empire. Agad naman siyang sinabihan ng Black Venom King na kung hindi siya sangayon dito ay maaari na siyang umalis. Wala namang nagawa dito si Chi kaya agad na rin siyang pumayag. Matapos ang ilang araw ay nagsimula na rin maglakbay ang ating bida at ang general papunta sa lugar ng ruins. Maraming tao rin ang nakuha ang kanilang atensyon ngunit walang sino man ang naglakas loob na lapitan sila dahil sa general. Sa huli ay narating na rin nila ang kanilang destinasyon, ang Devil Prison City kung saan malapit ang ruins. Habang nagpapahinga ang mga sundalo at alaga nilang hayop ay ginamit naman ito na pagkakataon ng ating bida para maghanap ng impormasyon tungkol sa nadiskubreng ruins. Hindi lang rin ang ruins ang pinagkaguluhan ng mga ito dahil mas lalo rin silang nabihag nang makita nila ang tatlong magandang babae na kasama ng ating bida. Dumating naman ang apat sa market kung saan binibenta ang lahat ng mga kayamanan na nakuha ng mga tao sa loob ng ruins. Napansin naman ni Yao Yao ang kakaibang kayamanan sa harapan nila kaya inutusan niya si Yuan na maaari niyang bilhin ito. Nagtaka naman ang ating bida nang makita niya ito kaya nagtanong siya kung ano ang kayamanan na ito. Ipinaliwanag naman ni Yao Yao na ito ay isang jade tile. Wala itong halaga ngunit may nararamdaman siyang incomplete na imprint sa loob. Kaya sa tingin niya ay hindi ito isang normal na bagay. Naisip naman ng ating bida na mukhang tama ang desisyon niya na isama si Yao Yao, kaya agad na niyang tinanong ang matanda kung magkano ang item. Agad naman na sinabi ng matanda na maganda ang kayamanan na ito ngunit agad naman siyang binalaan ng ating bida na huwag siya nitong lokohin dahil nasa likod niya ang kanilang general. Nagulat naman ang matanda dahil hindi niya alam kung bakit nandito ang general kaya nagsaad na lang siya na ang presyo ng item ay 2,000 yuan crystal lamang. Pumayag naman dito ang ating bida ngunit bigla namang dumating si Chi at sinabi niya na bibili niya ito sa halagang 3,000. Nagulat naman ang ating bida nang makita niya na nandito rin pala ang kumag na ito. Inutusan naman ang general si Chi na bumalik na ito sa Chi Manor dahil kung hindi pa siya aalis dito ay siya mismo ang magpapaalis sa kanya. Ngunit hindi naman dito nakinig si Chi at nagbiro pa siya na hindi sapat ang general para paalisan sila dito. Nagalit naman ang general nang marinig niya ito kaya naglabas siya ng isang malakas na aura. Pero lumabas naman ang Black Venom King at binati niya ang kanyang karibal. Sinabi rin niya na hindi pa rin nagbabago ang general, mayabang pa rin ito tulad ng dati. Napuno naman ang galit ang mukha ng general nang makita niya ang taong ito, kaya agad siyang naghanda para umatake. Hindi naman natakot dito ang Black Venom King at hinamon pa niya ang general na labanan siya nito. Pero bago pa man magsimula ang laban ay isang malakas na master naman ang lumabas at pinatigil niya ang dalawa. Sinabi rin nito na nasa harapan na nila ang ruins kaya kung mapinsala man sila sa laban dahil lang dito ay makukuha ng ibang puwersa ang kayamanan sa kanila. Wala namang nagawa ang dalawa kundi sumang-ayon dito, pero nangako ang dalawa na papatayin nila ang isa't isa sa oras na magkita sila sa loob ng ruins dahil dito ay nagpatuloy pa rin ang ating bida sa pagbid para sa item. Ngunit hindi naman siya hinayaan ni Chi dahil mas dinadagdagan pa niya ang bid ng ating bida. Sa huli ay umabot na sa 20,000 ang bid ng ating bida at hindi na rin nagbid pa si Chi dahil nauto na naman niya ang prinsipe na gumastos ng malaking pera sa walang kwentang bagay. Nagtanong naman agad ang ating bida kay Yao Yao kung may halaga ba ang item na ito sinagut naman siya ni Yao Yao na malalaman nila mamaya kung may halaga ba ang item na ito. Bago makaalis ang panig ng ating bida ay tinanong naman siya ng Black Venom King kung talaga bang naalis niya ang lason ito sa anak ng general. Nagyabang naman si Yuan na madali lang niya itong naalis dahil hindi naman kasing lakas ng ibang lason ang pinagmamalaki niyang Misma Poison. Nagsaad naman ang Black Venom King na talagang mayabang ang prinsipe. Binalaan rin niya ito na huwag siya masyadong magyabang dahil kahit ang general ay hindi siya nito kayang protektahan sa kanya. Sinabi rin niya na ipinangako sa kanya ng Chi Manor ang kalahati ng Blackwater para sa tulong niya, ngunit kung ibibigay ito lahat ng prinsipe ay maaari siyang ang tulungan niya kaysa ang Chi Manor. Hindi naman ito tinanggap ng ating bida at sinabihan niya ang dalawa na kamatayan ang magiging parusa nila sa oras na magkita sila sa loob ng ruins. Natawa naman dito ang Black Venom King dahil walang takot ang batang ito. Kaya naglakad na siya palis at sinabihan niya ang ating bida na sana ay ganito pa rin ang tapang niya sa loob ng ruins. Muli namang sinabi ng ating bida na titingnan nila kung sino ang mawawala sa oras na magkita sila doon.